Magandang umaga. Tayo magkakarga ng kahoy papuntang bansang China. Pero sa container lang. Kaya antayin na natin muna matapos magkarga yung nagkakarga. Natapos din na magkarga, kaya tayo ay bibiyahe na. Samahan nyo na ako sa aking biyahe, mga kabady. Kailangan manual tayo, medyo madulas. After 150 meters, turn left. At the end of the road, turn left.
medyo sikip yung kalsada, tapos basa pa yung ano, kaya medyo madulas. Napadpad sa gubat, ayun, puro puno, tapos gilid taniman ng mga Christmas tree yan na ani na siguro, pero meron pang maliliit. Hirap ang kalsada pag lags kasi yung mga parang mga daanan lang na maliliit, tapos nilinis lang nila, kaya pwede nang dumaan ng mga truck. After Kaso nga lang 70 meters, turn right. ganito kasikip po, mas basa-basa pa. Turn right.
kakayanin. Uy, salamat, kinaya naman.
naman ah. Nakarating na tayo sa ating pagbababaan ng container dito sa aming yarda. Kaya ibababa muna tong karga ko, tapos kakarga na naman ulit ako ng isang D20 papuntang Germany. So hanggang dito na lang muna itong video na to at maraming salamat.